Ciao Raga! Musta raga? Welcome back to my YouTube channel. I am Chad and I will be your guide. Good news po, yung bonus golf ay matatanggap na. Tama po ang inyong narinig. Matatanda natin na yung bonus golf Badante ay maaari kang makatanggap ng 1,000 euro na ayuto. Kasi di po ba, 500 para sa month ng April at 500 din para sa month naman ng May. Kaya ang total niyan ay 1,000 euros. Ayon po sa data, more or less 200,000 applications ang kanila pong natanggap para dito sa bonus golf Badante. Ngayon, ang tanong, if nag-apply ka, papaano mo malalaman kung ikaw ba ay na-approve o hindi? Kung kailan ba dadating yung bonus na hinihintay mo? Una po, kung ikaw ay nagpagawa at humingi ka ng assistance sa mga CAF patronato, pwede po kayo mag-follow up sa kanila. Mag-kiedi po kayo sa kanila na i-check yung inyo pong status dumanda. Kung yun po ba ay na-approve na, ano po bang status na, kung may matatanggap na po ba kayo. Ngayon, either naman na personally kayo nag-apply nito online or nagpagawa kayo sa patronato, pwede mo rin man siyang i-check personally. Ano po ang dapat na gagawin para ma-check mo ito personal? So, mag-login ka lang sa website ni IMS. Gagamit ka ng IMS PIN o kaya naman ng speed at saka yung iba mo pong credentials. Pagka nasa loob ka na ng website ni IMS, check mo yung indemnita COVID-19, yung konsultasyon ni stato ay pagamenti, yung prestasyoni, and then pupunta ka dapat, makikita mo dapat yung pagamenti para malaman mo kung anong stato na ng iyong dumanda para sa bonus golf. Tandaan po natin, pagka akolta, ibig sabihin na approve po yun. Mas maganda kung makikita natin dun ay akolta liquidata. Ibig sabihin, approve ka na at may pondo na para ikaw ay mabigyan. Ngayon, kung ang lalabas naman dun ay respinta, ibig sabihin ay denied po yung ating application. Mas maigi po na makikita po ninyo ang ganitong picture. Yan. Thank you sa iyo, LC, sa pag-provide mo sa akin ng photo na ito at congrats sa iyo kasi na-approve yung application mo. Makikita nyo po dyan sa photo yung importo pagato kung magkano yung inyong matatanggap. At makikita nyo din diyan kung ano ba yung bonus na na-aprobahan sa inyo at kailan yung data disponibilita kung kailan nyo matatanggap. Pagka po nakita nyo yung photo na yan, congrats po kasi na-aprobahan po kayo at matatanggap nyo na yung bonus na inyo pong hinihintay. Ngayon, balikan natin yung respinta. Ano bang dahilan kung bakit na-respinta ka o na-deny yung iyong application? Una na, matatandaan natin, may requirements po, may qualifications itong bonus golf na to. Kasi di po ba, baka hindi mo na-meet yung mga qualifications such as, kailangan ay mahigit sa 10 oras ang tinatrabaho mo sa isang linggo, yung nakalagay sa kontrata. Hindi ka dapat naka-visa, dapat ay part-timer ka lang. Kailangan yung contract mo ay valid hanggang noong February 23, 2020. At ang isa pa po, dapat yung kontrata mo, syempre, ay laboro domestiko. Pagka merong isang bagay dyan na hindi mo na-meet, kahit nag-apply ka, hindi ka po maaaprobahan. Ang pangalawa naman, dahil doon sa maraming lumabas di po ba ng mga bonus, itong mga periodo po na ito, kung ikaw ay may natanggap na doon o kaya naman ay isa sa miyembro ng iyong pamilya may natanggap na doon sa mga bonus na lumabas na yun, hindi ka na rin maaaprobahan. Kagaya ng kasa integrasyone, kung ang isa sa pamilya mo nakatatanggap ng kasa integrasyone, hindi ka rin po ma-approve. Ganun din po yung mga nag-apply ng sanatoria, di po ba? Nagtatrabaho din sila ng golf din, Badante. Hindi rin po yun pwedeng mag-apply. Ngayon, kung ang natatanggap mo naman ay yung sa Reddito di Cittadinanza, po pwede ka rin mag-apply dito at pwede ka pa rin maaprobahan. Kaso nga lamang, kung magkano yung natatanggap mo, kagaya ng ating napag-usapan noon, halimbawa, 400 na ang natatanggap mo. So, ibig sabihin, ang mabibigay na lang sa iyo is 100. Para sa month ng April, 100 din para sa month ng May. Kasi kailangan lang kung anong kulang doon sa 500, yun na lang ang ibibigay sa iyo. Kung ikaw ay nakatatanggap na ng Reddito di Cittadinanza. At good news po ulit, ito pong bonus golf na to, Badante, ay open pa po for applications. Kung halimbawa na ikaw ay qualified, po pwede ka pang mag-apply nito. Para doon sa iba pang mga detalye, sa iba pang mga requirements, sa mga qualifications, naggawa na po ko dati ng vlog na yan. At check mo lang yung link sa description below para malaman mo kung qualified ka ba o hindi. Let's say qualified ka, pwede ka palang mag-apply. Pwede kang humingi ng tulong sa mga CAF patronato para makapagpagawa ka ng demanda. Ngayon, kung halimbawa naman, kung gusto mo na ikaw mag-process, pwede din naman kasi online naman ito. Naggawa rin ako ng video, ng tutorial, nandyan din ang link sa description sa baba.
check mo din yan. Kung sa tingin mo ay kaya mong gawin, pwedeng ikaw ang maggawa personally. So, ayun po, kung ikaw ay qualified at hindi ka pa nakapag-apply, good luck sa iyong application. Sa mga naaprubahan, congrats po sa inyo and spend wisely. At bago ko po tapusin ang vlog po na ito, shoutout ko lang yung aking mga kaibigan, si Jamela Vlog at si J. Mitch Vlog. Yan po, kung maaari po, i-check nyo ang kanilang channel para po sa mga pampagod vibes at kulitan ng mga videos. Okay, hanggang dito muna po ang aking vlog po na to. At sana po, if you have any comments, suggestions, or other informations, just comment down below. At kung approve po sa inyo ang vlog ko po na to, sana po i-hit nyo ang thumbs up at ma-share nyo rin po sa ating ibang kababayan, lalo na yung alam ninyo na nag-apply ng bonus call po na ito. If you haven't subscribed yet sa akin pong YouTube channel, sana po mag-subscribe ka at i-hit mo yung notification bell para pag may mga ganito akong vlogs na mga information ay ma-update ka agad at malalaman mo po agad. Maraming salamat pong muli sa inyong panonood, sa inyong pong oras, sa patuloy po na pagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming pong salamat muli. And once again, this is Chad. Always remember that Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!